is 12 o'clock ng Thursday. Uwi na tayo galing sa ating sipag-sipag. So, ang gagawin ko ay mag-grocery tayo. So, abangan yung ating grocery for today. So, ito yung galing ako dito sa Maynila. Alright? Hi everyone! Kababa lang natin sa bus. So, nandito na tayo sa grocery store. So, tingnan natin kung anong maibili natin today. Dito na tayo sa grocery store. Ano tayo ng mabibili? Ito yung mga kailangan natin pwedeng bilhin, ano? Kasi check muna natin yung mga pricing. Yun ang price. Parang nakakatuwa naman yun. So, bili tayo ng dalawa nito. Dalawa. So, beef ang ating kunin, no? Saka itong may buto. Ayan, kasi masarap yan sa soup. Pala sa taas patay ng dalawa. Ayan. Anyway, ayan na yung pamili natin. Ito lang yung pinili natin today. So, at least kaya nang bitbitin natin yun. So, mayroon tayo ng beef, mayroon tayo ng chicken, mayroon tayong pork chop, mayroon tayong ground beef, mayroon tayong buto-buto ng beef at saka yung mga iba pa. Anyway, yan lang po. At saka kaya natin bitbitin lahat dyan. Alright. Check natin kung magkano ang umabot ng ating grocery today. Ito na yung pinamili natin mga dear. Iinti lang natin ito. Pagdating naman ng bahay, after nilagay natin sa ref yung ating, o sa freezer yung ating pinamili, ito naman gagawin natin. Labas natin yung mga aso, yung mga aming mga alaga. Ayan sila, very ano talaga. Ayan. Nagi, shh. So kailangan natin sila time to time. Kasi otherwise magwawala sila. So 3 times a day sila lalabas. Pag umaga, pag uwi, tapos bago matulog sa gabi. So iyan sila. Kailangan namin magputol ng grass, but super busy. Iyan sila. Masyadong makukulit, masyado silang energetic. Kaya minsan pag hindi mo mailabas, ako, ang tagal nilang tapos magwala kasi gusto nila talaga mag-run around. So dito lang ang comfort zone nila. Mailabas na sila dito, tungtuan na sila, as in super na sila saya. But anyway, ayan po, mag-i-enjoy naman sila habang ikot-ikot lang dyan. So bye. Ito yung kaganapan ng ating kamatis. Marami pa siyang bunga. Ayan, no? Marami pa siyang bunga. Yung maliliit nga lang siya. Pero marami na harvest si mother. At na doon sa ating refrigerator. At iba hilaw pa. So, ang dami pa niya. So, so far, kailangan talaga ito. Kailangan isin. Pero wala na kasing halos panahon ng mga tao dito. So, ako naman, uuwi ako busy. Pero ito, ang dami pa dito. Nagano na yung sayang. Ayan, oh, mayroon pang hinog-hinog. O sayang din ni Papa, So, baka ilang araw pa, pwede na mahinog yan. So, pwede na natin ding isabay doon sa na-harvest natin last time. Alright? Sayang.
Kasi mahal din ang kamatis sa tindahan. Kaya yan, nakakatulong. Malaking tulong sa amin during time na nakatanim kami. Kasi nakakatulong yung super, yung mga tanim namin sa garden. So, kamatis is life din. Ang dami niyan. So, pagdating natin galing namili, kakain naman tayo ng lunch. Nagutom ako. Hindi ko kasi kinain yung aking baon. So, ito na lang kakainin ko. So, kain tayo ng ating sinigang na niluto kagabi o kaninang umaga. Tinapos natin. So, bago tayo umalis, niluto natin yung sinigang. So, I'm so hungry kasi nga hindi natin kinain yung ating baon. Hindi pa naman ako nagutom. So, ito na lang kakainin ko. Kaya, mas healthy pa siya, no? Mas nakakabusog, I mean. Ito yung sinasabi kong asim na very satisfying yung lahat. Of course, maraming gulay. Ang gulay natin na ang lambot ng meat. Yung parang hindi mo na kailangan nguyain. Sarap. Nagutom ako kasi pagkatapos natin sipag-sipag, meron na ako sa grocery store. So, ayan. Nagutom si Ate Ning. Kahit puro gulay lang kainin, konting kanin, ox na siya. Super sarap.